Session is resumed. Thank you. Mr. President, before the much-awaited privilege speech of Senator Manny Pacquiao, Senator Subiri would like to to have a very quick manifestation, Mr. President. Senator Subiri is recognized. Thank you, Mr. President. Mr. President, I'd like to put on record that the gentleman from Olongapo and Zambales had complied with his birthday tweet today, noting that his birthday was during the weekend break. So that does not exempt the gentleman, Senator Sonny Trillanes, from also complying with his birthday tweet on another day. Maraming salamat, Mr. President. Majority Floor Leader, thank you. Allow me to quote Senator Joel Villanueva. They will celebrate separately. Thank you. Mr. President, to avail of the privilege to speak on a matter of public interest, may I move that we recognize Senator Manny Pacquiao. Senator Manny Pacquiao is recognized. Mr. President, mga kasama kong senador at sa ating mga kababayan, magandang hapon po sa ating lahat. Mr. President, I rise on matter of personal and collective privilege on matters of public concern. My first ever privilege speech as a senator will focus on one of the biggest issues plaguing our country. I speak before you because of the sense of urgency on the issue of drug problem, which has become alarming at it gets worse each day. Lumalawig na naman po ang usapin patungkol sa parusang kamatayan o death penalty. Hindi kasi maalis sa akin ang pag-alala kung maganda rin kaya ang hapon ng mga pamilyang nabibiktima ng illegal na droga. Bago ako makilala na boksingero, naranasan ko pong mabuhay sa lansangan ng General Santos City at probinsya Sarangani. Maging nang ako ay nagsimula ng lumaban sa professional boxing, naikot ko ang iba't ibang sulok ng Metro Manila. Dito ko po personal na nakita ang masamang epekto ng illegal na droga. Anak, pinatay ng sariling ama. Estudyante, sinaksak habang pauwi sa bahay. Buntis, ginahasa ng ilang ulit. Mga batang minor de edad, ginahasa at pinatay. Iba't ibang mapapait na istorya. Isa sa mga naging dahilan ng problema ay ang paggamit ng illegal na droga. Narito po ako ngayon sa inyong harapan upang humingi ng suporta sa agarang solusyon at nang ito ay matigil na. Sa ating napipintong debatihan hinggil sa implementasyon ng death penalty o parusang kamatayan, ako ay nababagabag sa masasayang nating panahon. Kung bakit ko po nasabi ito, please allow me to explain. Nang balangkasin ang ating saligang batas noong 1986, isang komite ang itinalaga upang suriin ang iba't ibang pananaw ukol sa parusang kamatayan. In 1986, Father Joaquin Barnas presented to the committee a proposed Bill of Rights relative to death penalty. Originally worded, and I quote, "Excessive fines shall not be imposed, nor cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted. Death penalty already imposed shall be commuted to reclusion perpetua." End of quote. Subalit ang panukalang ito ay hindi nakapasa dahil matapos ang matinding debate at talakayan sa pagitan ng mga dalubha sa batas. Mas naging matimbang ang pagkakaroon ng capital punishment sa Constitution, base sa sitwasyon at kultura ng ating mga Pilipino. Hindi po pangkaraniwang mambabatas ang bumuo sa Philippine Constitutional Commission noong 1986 dahil ito ay kinabilangan ni na Commissioner Christian Munsod, Senator Ambrosio Padilla, Francisco Soc Rodrigo, Justice Florence Regalado, Ricardo Romulo, Bishop Teodoro Bacani, Rustico de los Reyes Jr., Lugom Oca at Crespino de Castro.
at marami pa pong iba. Ayon sa kanila, ang isang bansa o estado ay kinakailangan magkaroon ng kakayanang protektahan ang kanyang mga mamamayan at ang kanilang kaligtasan at seguridad laban sa mga kasuklam-suklam na krimen o heinous crimes. Minabuti ng kinatawan ng sambayanang Pilipino na katigan ang patuloy na pagpapataw ng kaparusahang kamatayan. Sa dakong huli na pagkaisahan ng komite na pagtibayan ang paglakip sa konstitusyon ng parusang kamatayan dahil isa itong mahalagang sandata upang mapigilan o mabawasan ang mga kriminal na banta sa katiwasayan ng bayan, maging sa mga inosenteng mamamayan. Napakaraming mahalagang batas pa ang patuloy na nakabinbin at nangangailangan ng ating agarang atensyon. Kailangan pa po ba nating ubusin ang ating panahon para talakayin muli ang matagal na nilang tinapos at isinarang usapin ukol sa parusang kamatayan? Even during the time when our Constitution was in its beginning stage, these great Filipino minds already opposed the abolition of death penalty for heinous crimes through appropriate legislation. It was for this reason that Article 3, Section 19 was reworded in its present cast, I quote, "Excessive fines shall not be imposed, nor cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted. Neither shall death penalty be imposed unless for compelling reason involving heinous crimes. The Congress hereafter provides for it." End of quote. Natigil lamang ang implementasyon nito base sa rekomendasyon ng mga nakaraang Pangulo at naisabatas ang RA o Republic Act 9346 repealing Republic Act 7659, the death penalty law, but not abolishing the death penalty. Death penalty, in other words, was never abolished. Kaya't nararapat nating linawin na mula noon hanggang ngayon, hindi kailanman ipinagbawal sa saligang batas ang parusang kamatayan, lalong-lalo na, Mr. President, sa mata ng Panginoon. Death penalty is lawful, moral, and sanctioned governmental action. Having read the Bible on a regular basis, I am convinced that God is not just a God of mercy, but He is also a God of justice. So on the issue of death penalty, I could not help but consult the Bible. And I found numerous verses, and here are some. In Genesis chapter 9, verse 6, "Whoever sheds human blood, by human shall their blood be shed. For in the image of God has God made mankind." Sa Exodus 21, verse 12, sinasabi ng banal na Biblia na ang nananakit sa isang tao na anupat mamamatay ay papataying walang pagsala. The New Testament recognizes the legitimacy of capital punishment in Romans 13, verse 4. "For the one in authority is God's servant for your good. But if you do wrong, be afraid, for rulers do not bear the sword for no reason. They are God's servants, agents of wrath, to bring punishment on the wrongdoer." Sa kasalukuyan, isa sa mga pangunahing krimen na kinikilala ng lahat na heinous o sadyang karumal-dumal ay ang illegal na droga. Walang pinipiling mabibiktima ang illegal na droga. Even innocent civilians who denounce drugs can be unwilling victims once an addict goes out to the street and wreaks havoc. Mabibilang pa ba natin sa ating mga daliri ang mga kilala nating pamilya na sinira ng illegal na droga? Mr. President, mga pinagpipitagan kapwa ko senador, wala ni isa man sa atin na hindi nakikiisa at makikiisa sa sambayanang Pilipino sa pagnanais na sumugpo sa paglaganap ng illegal na droga sa mahal nating bayang Pilipinas. In 2015, the Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA released a report that 11,309 out of 42,029 barangays in the country, or 26.91%,
are considered drug affected. Pero higit na nakakabahala ay ang estadistika dito sa NCR, Mr. President. As of June 2016, 1,577 out of 1,706 barangays are drug affected. That makes it 92.44% in National Capital Region alone. May tinatayang 1.3 million drug users ngayon sa bansa ayon sa datos ng Dangerous Drugs Board. Hayaan ba nating dumating ang araw na maging ang ating mga anak at mahal sa buhay, Mr. President, ay kasama na sa bilang na ito? Masyadong maluwag ang ating batas para sa mga drug traffickers. Sa aking pagsasaliksik at personal na kaalaman tungkol sa illegal drug trade, nabuo ko ang simpleng analysis na may dalawang mukha ang drug trade. Una ay ang mga users na addict sa droga. Pangalawa, Mr. President, ay ang mga drug lords, manufacturers, posers, at protectors na addict naman sa pera. Mas maraming droga, mas maraming kita. Ang mga mayamang drug traffickers na ito ay higit na nakakabahala. Kahit sa sensya, wala pang gamot ang naimbento upang sugpuin ang paggagahaman nila sa pera. Ito ngayon ay tinatawag na wealth addiction. Ang mga adik sa pera ay walang pakialam kung masira ang kinabukasan ng kanilang mga nabibiktima. Basta ang mahalaga, dumami ang kanilang pera. Yes, drug addicts are addicted to drugs, while drug lords, posers, protectors are addicted to money. Tungod sa inyong pagsungak-sungak sa lahat ng mga drug addicts, drug posers, protectors, tungod sa inyong pagsungak-sungak sa kwarta, wa ninyo panumbalinga ang daotang epekto sa illegal nga droga ngadto sa inosenting mga biktima. Ayaw ninyo binuangi ang mga katawhang pobre. We must speak to these criminal minds in the only language they understand. They must understand that our government will put a stop to impunity. They have profited from the blood of thousands upon thousands of Filipino youths. It must stop now. If you don't understand English, then kinahanglan ihunong na ninyo na tanan. Let's put more teeth in the law penalizing drug-related activities, but let's not disregard the rights of suspects to a fair trial. Noong sinuportahan ni Professor Esteban Bautista ng UP Law Center ang death penalty, simple subalit direct to the point ang kanyang pahayag, and I quote, "When people began to believe that organized society is unwilling or unable to impose upon criminal offenders the punishment they deserve, they are sowing the seeds of anarchy, of self-help, of vigilant justice and lens law. The people will take the law upon their hands and exact vengeance in the nature of personal vendetta." End of quote. Dahil dito, ako po ay nag-file ng Senate Bill number 185, an act to impose the death penalty and increase penalties on certain heinous crimes involving dangerous drugs, amending for that purpose other special penal laws and for other purposes. Akin pong dalangin na naway mabigyan agad ng pansin ito upang agaran ng mapatawan ng parusang kamatayan ang mga nasa likod ng talamak na drug operation sa ating bansa. Mas magiging epektibo ang pagpapatupad ng batas kung lalagyan ito ng pangil. Pangil na agad magpapahinang loob sa mga magbabalak pa lamang gumawa ng kalukuhan. This was the same philosophy used by Lee Kuan Yew when he sternly implemented criminal legislation in Singapore. According to the late Prime Minister Lee Kuan Yew, and I quote, "In criminal law legislation, our priority is the security and well-being of law-abiding citizens, rather than the rights of the criminal to be protected from incriminating evidence." End of quote.
political will to protect the law-abiding citizens and discipline were the formula of Lee Kuan Yew that brought progress to his country. Nasaan ang Singapore ngayon? Nasaan tayo ngayon? Mr. President, ako ay humingi ng tulong sa inyo at sa aking mga kapwa mambabatas para malunasan na ang ugat ng kanser sa ating lipunan. Ang lahat po ay may karapatang mabuhay. Pero bilang mambabatas, may obligasyon rin po tayo sa ating mga mamamayan na mabigyan sila ng tahimik at maayos na pamumuhay. Wala tayong dapat ikatakot sa death penalty dahil ito ay para lamang sa mga taong walang habas gumawa ng karumal-dumal na krimen. Sa death penalty for drug traffickers, kakampi po natin dito sino mang Juan de la Cruz at lahat ng Pilipino na sumusunod sa batas at gumagalang sa karapatan ng kanyang kapwa. May mga nagsasabi, Mr. President, na the war on drugs is bound to fail. Yes, we are bound to fail only if we are divided. But listen to this. We will stand and succeed if we are united. Mr. President, dagang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Silence, please. Silence. Yes. Thank you, Mr. President. Mr. President, will the distinguished gentleman yield to some questions for interpellation? Senator Manny, there's a question if you will yield to some interpellation. Yes, Mr. President. Thank you. Senator Sotto is recognized for interpellation. Thank you. Willingly, Mr. President. Thank you, Mr. President. I wish to thank the gentleman for yielding to some interpellations. I would like to congratulate you for your speech. I would like to congratulate you for yielding to the interpellation. I am glad that in your maiden speech you have already given us a bird's eye view of what would be the focus of your first bills in the Senate. In my maiden privilege speech in 1992, Mr. President, kaya ako natutuwa kay Senator Pacquiao, I was interpellated by 22 senators. We lasted until 8 o'clock in the evening. So I'm glad that Senator Pacquiao wishes to be interpellated and allows it so that we can pick on his mind more. Ang simple lang po yung mga tanong ko, I'd like to find out, doon sa forma ng death penalty na gusto ninyo. Let me just state for the record first, Mr. President. In the 9th Congress, I was one of the authors and the principal sponsor of Republic Act 7659, the reimposition of the death penalty for drug trafficking. I specifically sponsored that in the Senate Hall. We were in the old Congress building. Lately, I have been having second thoughts. Medyo, especially I was being influenced by Senators Pimentel's Nene and Koko. Medyo nai-influensyahan ako for some time in the last 2 years. So I've been thinking about it, and I was hoping that I will be able to influence Koko on the other hand. Noong pinidebate po namin yan, ang napagkasunduan noon ay yung lethal injection. Gusto ko pong malaman sa ating magiting na senador kung ano naiisip niya na forma ng death penalty kapag ito ay naipasa ng Kongreso at pinirmahan ng Pangulo. Sa paniniwala ko po, Mr. President, hindi pa siguro yan ang unahin natin pag-usapan, yung paano i-execute yung death penalty as long importante dito ay maipasa itong batas ng death penalty. Depende na po yan sa magiging proseso ng pag-implement ng depende sa atin kung paano natin i-execute yung death penalty as long ang death penalty ay may pasa. Maaaring tama po kayo, pero ang iniisip ko po kasi
pag pinasa natin yan, kailangan nakalagay doon sa batas kung anong klaseng forma ang gagamitin natin. Pareho nung pinag-usapan namin noon. Merong mga nagsasabi na dapat daw ay death by hanging. Merong nagsasabi firing squad. At meron din nagsasabi na lethal injection. Naintindihan ko po yung gusto nila. Actually, yung hanging ang pinakamatipid sa lahat eh. Yung firing squad, medyo matipid din ng konti. Mahal nga yung lethal injection eh, tsaka yung electric chair. Pero nung araw, medyo nabagabag po kami nung aming pinagdidiskusyonan nito. Nung merong isa po sa amin nun na pinaalala sa amin yung Section 19, Paragraph 1 of the Constitution. So ito ang nakikita ko na maaaring maging balakid sa gusto ninyong ipasa kung hindi natin i-address kaagad ito at malaman natin. May I read for the record Section 19, Paragraph number 1 of the Constitution. It says, excessive fines shall not be imposed, nor cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted. Neither shall death penalty be imposed unless for compelling reasons involving heinous crimes the Congress hereafter provides for it. And et cetera, et cetera. Okay. Yung pong, ang sinasabi ko po rito, yung cruel, degrading, or inhuman punishment, ang medyo nakapigil po sa amin noon na ibalik yung electric chair. Gusto po sana ng karamihan sa aming senador noon ay electric chair. Pero napilitan po kaming bumaba to lethal injection nung aming binasang mabuti ang gustong sabihin ng mga gumawa ng konstitusyon noong 1986. So, kayo po, on a personal note na lang, kung sa tingin ninyo, hindi tama dapat... po yan, neither shall death penalty be imposed unless, when you read the word unless, I think there's an exemption, even those words cruel or degrading. In fact, in the Bible, it's a sword, meaning to say cutting the head. No, I think, and God is allowing that to cut the head when you are when you are punished by death. So, ang problema lang po sa lethal injection is mayroon pong batas ang mga doktor na pinirmahan o sinumpaan na salaysay sa kanilang tungkulin na bawal po silang gumamit o mag-inject ng nakakamatay o nakakakitil ng buhay. At doon naman po sa hindi doktor, bawal naman po, may batas naman po tayo na bawal bawal mag-inject na kung ano-ano na ito ay kakamatay ng tao. Pero kayo po, wala kayong personal na pananaw kung ano dapat ang gagamitin sa death penalty. Para po sa akin, Ano mas pabor kayo sa hanging, sa firing squad o sa electric chair o lethal injection? Para po sa akin sa ngayon nananaig po yung hanging or firing squad. Dahil mura o dahil makakasilbi ng magandang... Sisipain lang po yung upuan. Oo nga, kaya nga naisip ko na baka nga mure, no? Anyway, natutuwa din po ako. Pwede po nating sabihin na natumba lang yung upuan eh. Oo nga. Natutuwa din ako at binanggit ninyo ang tungkol sa Bible. Sapagkat nung ini-sponsoran ko po ito nung 9th Congress, tatlong dahilan po ang ginamit ko kung bakit dapat ibalik ang death penalty. Una, it's the natural law. Pangalawa, there are compelling reasons. At pangatlo, vox populi, vox dei, sapagkat gusto ng karamihan, majority ng Pilipino noong mga panahon na yun na dapat ibalik. Yung pong Bible, nung binanggit ninyo, natutuwa po ako kasi isa ho sa mga nahirapan ako ng gusto ng debate namin nung ako in-interpellate ng mga antigong senador na kasama ko noon, sila Turing Tolentino, Neftali Gonzales, Bert Romulo, Bobby Tanya, ang dami hong nag-interpellate sa akin tungkol dito.
Tama, ang, tapo. ang sinabi ko po, lahat ng binanggit ko na sinabi sa Bible, ang sabi po nila sa akin, nasa Old Testament yung mga sinasabi mo sabi sa akin. Hindi ko napag-aralan na sa New Testament, meron pala, at kayo ang nagbanggit nito. Ito yung Romans chapter 13, verse 4. Dapat pala, naging consultant kita nung araw, nung ni-sponsor ako ng Night Congress, kasi hindi ako nakapagsalita nung sinabi sa akin nila yun maaari po bang ulitin nyo sa amin yung sinasabi ng Romans chapter 13? Romans chapter 13 po, sinasabi po rito, basahin ko lang po yung verse 1 to 5, sinasabi po rito, let everyone be subject to the governing authorities, for there is no authority except that which God has established. The authorities that exist have been established by God. Consequently, whoever rebels against the authority is rebelling against what God instituted. And those who do so will bring judgment on themselves. For rulers hold no terror for those who do right, but for those who do wrong. Do you want to be free from fear of the one in authority? Then do what is right, and you will be commended. For the one in authority is God's servant for your good. But if you do wrong, be afraid, for rulers do not bear the sword for no reason. They are God's servants, agents of wrath, to bring punishment on the wrongdoer. Therefore, it is necessary to submit to the authorities, not only because of possible punishment, but also as a matter of conscience. Amen. So sinasabi po dito sa Bible is, for rulers do not bear the sword for no reason. Kasi nung unang panahon po, pag in-execute, sinintihan ka ng kamatayan, pinupugutan ka po ng ulo. Yun po, Mr. President, Thank you, Mr. President. That's why, Mr. President, na itong privilege speech ko na yung hapon na ito ay napaka-importante to linawin, napaka-importante na linawin sa lahat ng mga nag-o-oppose o ano bang basis na why you opposing this death penalty? Are you opposing for religious belief, or are you opposing for the Constitution, sa batas natin? Gusto nating malinawan na sa Constitution natin, allowed naman yan. Even in the Bible, allowed naman yan. In fact, sinasabi nga rito, do not bear the sword for no reason. All right. Thank you, Mr. President. I wish to congratulate again and thank the distinguished gentleman for his privileged speech. And I will look forward to the debates on the death penalty law. Until now, I still have to make up my mind this time, Mr. President. Thank you. Thank you, Senator Sotto. Senator Villanueva. Thank you, Mr. President. If the distinguished gentleman from Sarangani and General Santos City would yield to some clarificatory questions, very few questions. Manila rin. In Manila, People's Champ, I mean, would yield to some questions, Your Honor. Okay. Yes, Thank you. please proceed. Yeah. Thank you, Mr. President. First of all, I'd like to congratulate our colleague for bringing this up. I think this is not an easy issue, and it's very commendable that our People's Champ knows the intricacies of this very controversial issue. But let me, first things first, ask that question. Your Honor, Mr. President, binanggit po ninyo na kayo ay pabor sa death penalty, ngunit ang binanggit niyo po kanina ay doon lamang sa mga drug traffickers, if I'm not mistaken, drug lords and pushers. Am I correct, Mr. President? Ito pong privilege speech ko, Mr. President, is about the drug traffickers, yung mga involved sa droga. Ito po yung privilege speech ko. Hindi po ibig sabihin kayo ho ay hindi pabor kung ito po ay heinous crimes o yung mas kilala o sinasabing pagkarumal-dumal yung isang krimen.
hindi po kayo pabor doon sa death penalty. Am I correct, Mr. President? Pag hindi po karumal-dumal ang krimen, I think hindi po reasonable na magkaroon ng death penalty. So, meaning to say, Mr. President, kunyari po, dun po sa privilege speech nyo, if I'm not mistaken, binanggit nyo po yung tatay na pinatay yung sariling anak o yung tatay na nanggahasa ng kanyang sariling anak. Ito po ba ay would fall under a heinous crime at kayo po ba ay sasang-ayon dito sa representasyon na ito'y isang karumal-dumal na krimen? Ito po ay karumal-dumal at may marami po akong bill na ipinail po dito sa Senado at 4 po yan para sa death penalty, pero ito lang po muna inuna ko yung sa drug related para po kung may problema man doon sa rape with murder, hindi maapektuhan yung drug traffickers yung na bill ko na ipinail. Salamat po, Mr. President. At gusto ko ring sabihin for the record that this representation would like to participate actively in the discussion of this particular issue. On another note, Mr. President, Your Honor, dun po sa kaisipan o doon sa mga binabanggit na schools of thought, for example, Mr. President, distinguished colleague, our people's champ, yung pong pananaw na ang isang nagkasala ay binibigyan mo ng easy way out kung bibigyan mo o papatungan mo, paparatangan mo ng parusang kamatayan. Ano po ang inyong masasabi dito na sa halip na mag-suffer ng husto at ma-correct yung pong maling ginawa ng isang akusado o palagay na pong yung convicted na, ano pong masasabi nyo dito na ito ba ay pagbibigay ng yung tinatawag na easy way out doon sa isang sangkot dito sa isang karumal-dumal na krimen na ating binabanggit? Ito pong parusa po ay this is a punishment. We're talking about punishment. Punishment sa mga kasalanan. Sabi nga ng Bible, punishment for the wrong that you committed. Yung punishment sa mga kasalanan na ginawa mo na kabilang doon sa heinous crimes. Kung yung pong parusa na ating ipinapataw doon sa mas mababang kasalanan ay magdusa sa loob ng piitan at mabigyan ng pagkakataong makorek, ito po ba ay sa tingin natin ay makatarungan para doon sa mas mababa yung krimen na kanyang ginawa? So kaya ko po ito'y tinatanong, Mr. President, distinguished colleague, is to ensure na talagang hindi ito way out para doon sa mga gumawa ng mga karumal-dumal na kasalanan. But let me just go on and say for the record also, Mr. President, that a lot of drug addicts or yung mga nalululon sa masamang bisyo, sa illegal na droga, ay dahil pag na-interview po sila, dahil kulang yung oportunidad, kulang yung trabaho, walang masyadong oportunidad para sila ay magkaroon ng magandang buhay at magandang kinabukasan. Kaya nga po, kaisa po ako ng ating People's Champ para isulong yung mga makabuluhang programa ng ating pamahalaan, magpasa ng mga batas na magbigay ng mga oportunidad para magkaroon ng magandang buhay ang ating mga kababayan. Ngunit, ang gusto kong itanong, Mr. President and distinguished colleague, kung nakikita po ba natin na napakahalaga muna na dapat i-strengthen natin muna yung judicial system natin bago tayo tumalon at i-push itong batas para dito sa kaparusahan ng kamatayan? Isa po yan sa isusulong din natin na suportahan ang ating judicial system at gusto ko lang po kasing linawin sa ating lahat na itong batas na ipapasa natin, we are not
judging people individually. We are passing putting the law into the authorities, the government. Pag ang government nagparusa, hindi yan individually. Kumbaga, that's approved by God. That's what the Bible says. Itong lahat na ito ay, pag ito ay nasa batas, ibig sabihin, hindi na ikaw individual o kung sino ka man, kundi ito ay belong to the authorities, and authorities must be honored by everybody. Salamat, Pastor Manny, at hindi po ako magsasalita more about the Bible, but I believe yung binabanggit po ninyo at kino-quote ninyong verses ay akin din pong ini-embrace. But siguro yung gusto ko lang pong itanong sa inyo kung meron po kayong mga panukala, Mr. President, para mapalakas natin, o when you talk about the importance of strengthening the rule of law, strengthening our judicial system, meron po ba kayong mga panukala nang sa ganun po, kung sakaling ito nga pong batas na ating isinusulong ay maging ganap na batas na, masisiguro natin na hindi po tayo magkakamali at masisiguro natin na yung dapat patawan ng parusang kamatayan ay talagang nararapat lamang patawan. Ay ito po pag na convicted ka po sa death penalty ay may automatic apila po sila sa Supreme Court at madesisyonan ng tiwala po tayo sa judicial body natin. Yung ang Supreme Court natin, hindi basta-basta nagdesisyon yan, nag-convict ng isang tao kung hindi nila tinitingnan mabuti yung mga ebidensya na maigather sa investigasyon. At para po sa akin is, para masuportahan po natin ang ating judiciary is madagdagan yung, siguro maganda po madagdagan yung budget nila, no? Madagdagan at para maiayos ng mabuti yung judicial system natin. Thank you, Mr. President, and I'd like to wind up and also state for the record that this representation would be more than willing to participate in this particular issue. I don't want to make any radical decision right now. I am open to the reimposition of death penalty. I believe that it would be deterrent only if we will be able to show our people that we have actually strengthened the judicial system of this nation, and that we are all embracing the strengthening of the rule of law in our beloved country, because I believe that it is not just the magnitude of penalty that is at stake here, but the likelihood of getting caught and being caught at the same time. So again, I'd like to congratulate and thank my distinguished colleague, my distinguished brother in Christ, our people's champ, for entertaining these questions. Thank you and God bless. Thank you, Senator Villanueva. Thank you. Majority Mr. Leader. President, there are a number of members of the Senate who wish to interpellate the gentleman. I hope he doesn't break my record. Anyway, so may we recognize Senator Delima, and then Honasan, Hontiveros, Pangilinan, in that order, Mr. President. It's a long list. Can you remind me later on who's next? Okay, Senator Delima is recognized. Maraming salamat po. Thank you, Mr. President. And to our dear champion, I laud the delivery of your privileged speech and showing your commitment and your convictions about the imposition of death penalty. May I state for the record that I am against death penalty. I am strongly, firmly, and passionately against the death penalty. I rise now not to engage in debate with the distinguished gentleman, but just to raise a few points, because I'm sure there would be a proper time, due time,
for us to engage in protracted debate on the issue, which certainly will be very contentious and divisive, not only for this chamber, but also for the rest of the country. So I would reserve all my other substantive points in support of my opposition to the reimposition of death penalty. We note for the record that there are several bills calling for the reimposition of death penalty, and the one being sponsored by our champion is only one of them. Gusto ko lang pong maintindihan yung punto de vista ng ating kasamahan sa kanyang pag-propose for the reimposition of death penalty. Ano po ba ang pinakadahilan ng pagpapanukala nyo na ibalik ang death penalty? Is it for deterrence or for retribution? Para po sa akin is mahirap na masabi natin is deterrence dahil hindi natin sinasabi na mahinto because of this death penalty. At least mabawasan yung mga karumaldubal na krimen na hindi natin gusto at ito ay nakakatulong, no? Nakakatulong sa paglutas ng problema dito sa ating bansa, which is yan ang pangunahin na problema. So wala po sa inyo yung tinatawag na retribution? Retribution na sinasabi ng Bible is a punishment of the wrong doing you have done. So yun po ba ang punto nyo na para parusahan? Ang Bible po nagsasabi is kung basis on you opposing because you basing on of your religious belief, then the Bible says is it's a punishment of the sin that you committed against God and against our government. Kasi sinasabi po ng ating champion na not necessarily for deterrence, for minimization or to minimize the reduction of crime, especially the heinous crimes. Then if that is the objective, then should it be the proper approach is to put in or to propose measures that will truly come up with more effective law enforcement para mabawasan ng krimen instead of death penalty? Hindi po yan. Alam niyo po, even in the Bible, death penalty is allowed, no? Allowed in the law of God for those considered as heinous crimes. Even we strengthen our policemen, our law enforcement, makakatulong din po yan, pero mas maganda po yung alam ng tao na may death penalty sa ating bansa. At mabawasan at yung gagawa pa lang ng masama, alam nila na kamatayan ang kaparusahan, maaaring mapigilan o mabawasan yung mga kriminalidad dito sa ating bansa. Nakakita na ho ba ang ating kasamahan, nakakita na ho ba ng study showing that indeed death penalty is a deterrence? Lalo na mga datos na nagsasabi o na nagpapakita na nung binalik, nung nandyan yung death penalty, bago po ito na abolished sa pamamagitan ng Republic Act 72659, ay bumaba po Alam niyo po, Mr. President, ang rate of criminality. mula noon hanggang ngayon, nung araw po hindi po ganun kalaganap ang droga sa ating bansa. But because of yung sinasabi nga natin, maluwag ang ating batas. Na maluwag ang ating batas, halos lahat ng mga drug lords nandito sa Pilipinas dahil wala namang death penalty para sa drug traffickers. Alam So po kaya ba, dumami po at kinakailangan po siguro natin ito we're talking about the drug traffickers. Lahat naman siguro tayo
against sa drugs, no? At bakit natin hindi bigyan katulad ng sa speech ko nga po, sa speech ko na kailangan magkaroon ng pangil ang ating batas para huminto na yung mga ipinagbabawal agwat o illegal na droga. Alam po ba ng ating kasamahan na ang thrust or trend ngayon globally is towards abolition of death penalty? At alam po ba ng ating kasamahan na tayo po, ang Pilipinas po ay signatory to the Second Optional Protocol to the International Covenant on Civil and Political Rights na nagsasabi on whereby we committed ourselves as a state signatory not to reimpose death penalty? Alam po ba? Alam po natin yan na ito po yung treaty na tinatawag no, as long as hindi po override sa ating constitution, no, sa ating constitution, hindi po natin yan ino-honor, no? Ang kaimportante na hindi po maapektuhan ang ating constitution. Hindi niyo po ba kino-consider na pwede naman po na life imprisonment without parole, without commutation of sentence, ang pwede na mas epektibo na paraan para sugpuin yung mga tinatawag niyong heinous crimes instead of the death penalty? Mr. President, kaya nga po mula noon hanggang ngayon dumami po ang mga nagninegosyo ng shabu. Dumami po ang mga dumami at lumaki ang bintahan ng shabu dito sa Pilipinas because wala po tayong pangil sa ating masyado maluwag po ang ating batas. Mr. President, what's the, excuse me, Senator Delima, what's the pleasure of the majority leader? Will the distinguished lady and the gentleman on the floor allow an interjection on one of the two points that they were discussing, Mr. President? Senator Delima, would you allow? No problem with me? Senator Mr. Pacquiao? President? No problem. Okay, Senator, yes, Senator Sotto is recognized. Perhaps in answer to the question of Senator Delima, what we can do is in their committees, when they hear this, they should look also into the countries that are reimposing the death penalty. There are. As a matter of fact, there are I think one or two states in the United States that is reimposing it also. So kung mayroong nagtatanggal, may nagbabalik eh. Depende sa kultura, depende sa lugar. And the other point is, tinatanong si Senator Pacquiao kung ito'y deterrent, anong meaning mo ng deter? Because the other meaning of deter, and it is in the Merriam-Webster dictionary, is to inhibit. So when you inhibit a person, diba, you inhibit him from committing the same crime again. Katulad nun mangyayari sa mga drug lords. Nakakulong si Muntinlupa, may spa, may recording studio. Pero yung mga mahihirap na nakakulong, na reclusion perpetua, taga-masahin ng mga mayor, taga-linis ng kubeta, ginugulpe, ginagawang babae sa gabi. Di ba? Tingnan mo yung ginagawa sa mga mahihirap na nakakulong. Pero yung mayayaman na nakakulong, mga drug lord, habang buhay silang masaya doon at nakakapag-operate pa. That is one of the reasons that we should look closely into the definition of deter. Perhaps that is what Senator Pacquiao wants to say, no? Yung talagang madideter mo when you inhibit him from committing the same crime again. Thank you, Mr. President. Reaction lang po doon. Yes, ma'am, you have the floor, Senator Delima. Mr. President, well, death penalty may inhibit, but and other penalties may also inhibit, like the proper service of reclusion perpetua or life imprisonment. Ang nagiging problema lang, kaya medyo allergic ang iba sa mga kababayan ho natin, na bakit pa yan na life imprisonment, na ganyan ang naging buhay ng mga ilan ng mga drug convicts sa Bilibid. Solusyonan natin yan, bigyan natin ng solusyon, palakasin natin ang correctional system. Baguhin natin yung mga naging masamang sistema sa loob ng National Bilibid Prison. Yung deterrent, death penalty may be a deterrent,
life imprisonment may also be a deterrent and even a better deterrent than the death penalty. May I continue, Mr. President? Mr. President, I would like to clarify that I want to know what's the basis of by opposing this death penalty. Is it according to the religious belief or according to the Constitution? Just, yan po ang gusto kong linawin dito sa Senado at sa buong sambayan ng Pilipino, na ano bang basis natin? Doon tayo because doon yung grupo natin? O ang basis natin is dahil sa ating sarili o sa ating puso? Kasi kung magtutol tayo sa death penalty, are we are greater than God? Even God allowing the death penalty for those who do wrongdoers and those who against the authorities. Can you imagine that, Mr. President? Opposing in God allowing the death penalty in every nation, in every country, and we are opposing the death penalty. Are we greater than God? And that's my question, Mr. President. Mr. President, I'd like to take it as a rhetorical question because I'm the one doing the interpellation here. So is the gentleman asking me? And especially if it's in a biblical matter. Mr. President, I do just not want to wish clarify to- because a lot of people are, there's so many like some of our colleagues that hindi pa po sila nakapag-decide dahil may mga question pa silang dapat itanong. But ito yung mga question siguro na dapat nilang malaman at ang sagot na dapat nilang malaman. So that is just being noted, I suppose, Mr. No, President. ma'am, let's not be too technical about this. During interpellation, a question can be answered by a question, another question. This is just our way of exchanging ideas anyway. So go ahead, ma'am. Senator Delima has the floor for purposes of interpellation. So go ahead, ma'am. May I continue Yes, ma'am. with my interpellation? Thank you. Let us go back to our justice system. The point has been raised already earlier by our colleague, Senator Joel Villanueva. I suppose the good gentleman I'm sorry, agree- Mr. President, but I want to know to know the answer of my question before he continue asking question to me. So I will oblige the gentleman. Yes, ma'am, please, Thank- because thank you. I am against death penalty on legal, moral basis, or on legal, moral, human rights perspective. does that answer grounds. satisfy the good senator from Mindanao and the rest And of the I world? would wish to articulate on that in due time Yeah. in the course of the debate, both at the committee level and at the plenary. Mr. If President, and when- for right now, I'm not satisfied, but we will finish it in the in the committee meeting, Mr. President. Thank you. Can she continue with her interpellation of you, Thank you. Senator Pacquiao? It's my pleasure, Mr. Okay, President. ma'am, go ahead, ma'am. Thank you, Mr. President. Let's go back to the point already raised by Senator Joel Villanueva about our legal system. I suppose the gentleman agrees that we do not have a perfect legal and judicial system. And yun ho bang mga mahihirap na mga akusado, paano ho sila mapoprotektahan from false accusations by good lawyers kung mismo hindi nila kaya mag-hire ng kanilang mga abogado? And studies show na yung mga unahong mga napatawan ng death penalty ay karamihan po sa kanila mga mahihirap na mga akusado. And hindi ho ba dapat unahin muna natin to fix our criminal justice system?
Dahil mahirap na nga po na magkamali tayo. Dahil nga po imperfect ang ating justice and legal system. So bakit po natin ipupush ang death penalty na nandyan palagi ang posibilidad na ang inosente ay pwede na mapatawan ng death penalty? Kasama po yan sa ipaglalaban natin na palakasin, suportahan ang ating judicial system. Lahat po ay kasali po yan sa ipopost natin at pakiusapan natin, ang lahat na kung pwede lang dublihin natin yung budget ng Supreme Court, ng judiciary natin para maayos. Pero nang sa gayon po ay hindi po natin kailangan maghintay ng panahon para maipasa itong death penalty. Ano pong dahilan, hintayin pa po ba natin na mas marami pang mga pamilya, mga kabataan na malulong sa droga? Marami pa bang mga pamilya ang mawasak dahil dito sa pinagbabawal na gamot? Hintayin pa po ba natin 'yon? Ang pwede po sana unahin muna natin ang pagsasaayos ng ating legal and judicial system bago po ang pagpapataw ng parusang kamatayan para sigurado po tayo na hindi po tayo magkakamali. At bakit po tayo mamadali? Na kung kahit ho, halimbawa lang po, ay makumbinsi ho natin ang majority na ipasa ang death penalty, hindi naman po kaagad-agad yan. Dahil siyempre, dadaan muna sa proseso. We are looking at the possible execution or implementation of the death sentence only after several years. Bakit dito na muna po tayo? Kailangan po, dito na muna po tayo mag-focus sa paglinis at pagpapalakas ng legal and justice system natin. That's just a... Mr. President, kaya po matagal po umusad yung government natin dahil puro po tayo, dito lang muna tayo, unahin po natin. Bakit po hindi natin kaagad aksyonan ang dapat aksyonan nang sa gayon matapos po natin ang lahat. Kaya po maraming nakabinbin ng mga bills o batas na dapat maipasa at maimplementa sa ating bansa na makatulong para sa makabawas sa pagsugpo ng mga kriminalidad na katulad ng mga karumal-dumal na mga pangyayari, Mr. President. So sabi ko nga, kailangan isipin natin mabuti anong basis natin to oppose the death penalty for drug traffickers. Next point, Mr. President. Dito po sa panukala niyo, nagko-concentrate po kayo sa drug-related offenses, kung saan gusto niyo po ipa-reimpose yung death penalty. Bakit hindi naman po kaya plunder? Hindi po natin pwedeng isipin yon. Hindi niyo po naisip na pwede rin ho natin ipataw ang death penalty sa plunder? Yan nga po, Mr. President, hindi po tayo makausad, Hindi po tayo makausad kung lahat ay unahin natin. So, paisa-isa, ipasa mo po muna natin tong about sa drug, and then after that, we're going to talk about that. Hindi naman po yan issue na napag-usapan yung mga bagay na yan. But these drug traffickers going around na nabibiktima ng mga mahihirap na tao, lahat po ay parami ng parami kung pabayaan po natin yan. So, I think unahin po muna natin siguro ito. Pakilinaw din po sa amin based on your bill. Ano po ba mismo mga aspeto ng drug-related offenses na ang inyong proposal ay dapat death penalty? Yung bill po siguro pag-usapan yan sa committee meeting, committee hearing, at kung pag-usapan po itong privilege speech ko po na ito is about the drug traffickers, about sa drugs. Sabi ko nga, I'm sure na lahat naman tayo against the drugs, right? Against tayo sa lahat, Against tayo
sa mga drug traffickers, no? Magkasama tayo sa pagsugpo, Mr. President, sa pagsugpo sa mga illegal na drug traffickers na 'yan at mga karumal-dumal na mga pangyayari na nagaganap. Meron lang po kasi akong napansin na dito sa ilan-ilang mga probisyon dito sa bill ng ating kasamahan ay for example, itong sa Section 2 niya, pinapa-amend ang Section 4 of Article 2 of Republic Act number 9165, otherwise known as the Comprehensive Dangerous Act. So pinapa-amend niya na may yung penalty of life imprisonment to death, yung tungkol sa importation, and meron din kayong dinagdag ho dito, yung protector, cuddler of any violator of the provisions in this section. Bago pong provision ito, ano po? Opo, at excited po ako dyan na pag-usapan yung bagay na yan sa committee meeting. Sa committee meeting po. Okay. Sa ngayon po, those are the points that I'd like to raise. Thank you so much. Thank you, Senator Maraming Delima. salamat. We recognize Senator Honasan, Mr. President. Senator Honasan is recognized. Mr. President, hindi ko po palalagpasin yung pagkakataon na ito para magtanong sa magiting na senador natin ng Sarangani at ng Manila. Curious lang po ako, Mr. President, Bro Manny, saan ka ba mas excited? Dito sa una mong privilege speech o dun sa huli mong title fight? Right now, Mr. President, I'm excited for this topic about the death penalty. Excited ako dito dahil milyon-milyong mga Pilipino ang makinabang dito at ito ay para sa bansa natin. At yung milyong-milyong mga tao na nagtiwala sa akin, kailangan kong ipaglaban ang karapatan nila para mabigyan sila ng tahimik at magandang pamumuhay sa ating bansa. Salamat po, Mr. President. Seryoso na po tayo ngayon. Ito pong mga katanungan ko, Mr. President, pwedeng sagutin ng oo o hindi lamang. No? Pero kung ibig nyo magpaliwanag, mas mabuti. Ito pong napakaseryoso nating problema sa pinagbabawal na gamot. Did this happen overnight? Sa magdamagan lang ba ito nangyari? O mahabang panahon na kumulo ito, naging malala, lumalim, lumawak? Mr. President, para bagang hindi lang po ito overnight, kundi mahabang panahon po dahil napag-alaman siguro ng mga drug traffickers na ito na ang ating bansa ay walang death penalty, masarap magbinta ng mga droga dito, magnegosyo ng droga. Kaya yun pong nasa isip nila. Kaya para sa akin, kailangan natin ng pangil, no, sa pag-implementa ng batas. So, this did not happen overnight? Opo, Mr. President. Salamat po, Mr. President. Sa puntong yan, dahil pag hinaluan natin ito ng politika, yung tinatawag na partisan politics, naliligaw tayo, nalilihis tayo dun sa sisihan. So, itong lala ng problema ng pinagbabawal na gamot ay hindi pananagutan ng isang administrasyon lamang, kundi mahabang dekada, mahabang panahon na pinabayaan ito hanggang sa umabot sa sitwasyon ngayon na naging napakalala. Ito po ay, is this an accurate statement? Tama po yan, Mr. President, napabayaan at ito namang mga drug traffickers natin, yung mga financier, lahat ay namimihasa sila dahil wala po tayong, hindi po, maluwag nga po ang batas natin, walang pangil. So, kailangan siguro itong time na to, itong panahon na ito ay para sa pagbabago ng ating bansa, kailangan natin ng death penalty against drug traffickers.
Salamat po, Mr. President. Mr. President, sa puntong ito, maiksing kwento lamang. Ano? Maring pareho kami ng ating majority floor leader. Kami po kasi, you can check the records, we have been consistently pro-life, pro-family. No? So, naniniwala ba kayo na ang pinupuntirya ng problemang ito are our most precious, strategic, and renewable resource? Our next generation of citizens and leaders. Diba? Our children. Ito talaga ang tinatamaan ito. No? Do you agree with that statement? Yes, Mr. President. Salamat po, Mr. President. Dahil, alam niyo po, nung mag-deliver kayo ng privilege speech kanina, originally, against ako sa death penalty. Of course, maano yan, no? Tatalakayin yan. Mahabang debate pa ito, no? Ikwento ko lang sa inyo sandali, Mr. President. Nung nakulong ako nung... Session is resumed. Thank you. Mr. President, before the much-awaited privilege speech of Senator Manny Pacquiao, Senator Subiri would like to have a very quick manifestation, Mr. President. Senator Subiri is recognized. Thank you, Mr. President. Mr. President, I'd like to put on record that the gentleman from Olongapo and Zambales had complied with his birthday tweet today, noting that his birthday was during the weekend break. So that does not exempt the gentleman, Senator Sonny Trillanes, from also complying with his birthday tweet on another day. Maraming salamat, Mr. President. Majority Floor Leader, thank you. Allow me to quote Senator Joel Villanueva. They will celebrate separately. Thank you. Mr. President, to avail of the privilege to speak on a matter of public interest, may I move that we recognize Senator Manny Pacquiao. Senator Manny Pacquiao is recognized. Mr. President, mga kasama kong senador at sa ating mga kababayan, magandang hapon po sa ating lahat. Mr. President, I rise on matter of personal and collective privilege on matters of public concern. My first ever privilege speech as a senator will focus on one of the biggest issues plaguing our country. I speak before you because of the sense of urgency on the issue of drug problem, which has become alarming at it gets worse each day. Lumalawig na naman po ang usapin patungkol sa parusang kamatayan o death penalty. Hindi kasi maalis sa akin ang pag-alala kung maganda rin kaya ang hapon ng mga pamilyang nabibiktima ng illegal na droga. Bago ako makilala sa boksingero, naranasan ko pong mabuhay sa lansangan ng General Santos City at probinsya Sarangani. Maging in other words, was never abolished. Kaya't nararapat nating linawin na mula noon hanggang ngayon, hindi kailanman ipinagbawal sa saligang batas ang parusang kamatayan, lalong-lalo na, Mr. President, sa mata ng Panginoon. Death penalty is lawful, moral, and sanctioned governmental action. Having read the Bible on a regular basis, I am convinced that God is not just a God of mercy, but He is also a God of justice. So on the issue of death penalty, I could not help but consult the Bible. And I found numerous verses, and here are some. In Genesis chapter 9, verse 6, whoever sheds human blood, by human shall their blood be shed. For in the image of God has God made mankind. Sa Exodus 21 verse 12, sinasabi ng banal na Biblia na ang nananakit sa isang tao na anupat mamamatay ay papataying walang pagsala. The New Testament recognizes the legitimacy of capital punishment in Romans 13 verse 4. For the one in authority is God's servant for your good,
But if you do wrong, be afraid, for rulers do not bear the sword for no reason. They are God's servants, agents of wrath, to bring punishment on the wrongdoer. Sa kasalukuyan, isa sa mga pangunahing krimen na kinikilala ng lahat na heinous o sadyang karumal-dumal ay ang illegal na droga. Walang pinipiling mabibiktima ang illegal na droga. Even innocent civilians who denounce drugs can be unwilling victims once an addict goes out to the street and wreaks havoc. Mabibilang pa ba natin sa ating mga daliri ang mga kilala nating pamilya na sinira ng illegal na droga? Mr. President, mga pinagpipitagan kapwa ko senador, wala ni isa man sa atin na hindi nakikiisa at makikiisa. Sa sambayanang ko ay nagsimula ng lumaban sa professional boxing. Naikot ko ang iba't ibang sulok ng Metro Manila. Dito ko po personal na nakita ang masamang epekto ng illegal na droga. Anak, pinatay ng sariling ama. Estudyante, sinaksak habang pauwi sa bahay. Buntis, ginahasa ng ilang ulit. Mga batang minor de edad, ginahasa at pinatay. Iba't ibang mapapait na istorya. Isa sa mga naging dahilan ng problema ay ang paggamit ng illegal na droga. Narito po ako ngayon sa inyong harapan upang humingi ng suporta sa agarang solusyon at nang ito ay matigil na. Sa ating napipintong debatihan hinggil sa implementasyon ng death penalty o parusang kamatayan, ako ay nababagabag sa masasayang nating panahon. Kung bakit ko po nasabi ito, please allow me to explain. Nang balangkasin ang ating saligang batas noong 1986, isang komite ang itinalaga upang suriin ang iba't ibang pananaw ukol sa parusang kamatayan. In 1986, Father Joaquin Barnas presented to the committee a proposed Bill of Rights relative to death penalty, originally worded, and I quote, "Excessive fines shall not be imposed, nor cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted. Death penalty already imposed shall be commuted to reclusion perpetua." End of quote. Subalit ang panukalang ito ay hindi nakapasa dahil matapos ang matinding debate at talakayan sa pagitan ng mga dalubha sa batas. Mas naging matimbang ang pagkakaroon ng capital punishment sa Constitution base sa sitwasyon at kultura ng ating mga Pilipino. Hindi po pangkaraniwang mambabatas ang bumuo sa Philippine Constitutional Commission noong 1986 dahil ito ay kinabilangan ni na Commissioner Christian Munsod, Senator Ambrosio Padilla, Francisco Soc Rodrigo, Justice Florence Regalado, Ricardo Romulo, Bishop Teodoro Bacani, Rustico de los Reyes Jr., Lugom Oca at Crespino de Castro, at marami pa pong iba. Ayon sa kanila, ang isang bansa o estado ay kinakailangan magkaroon ng kakayanang protektahan ang kanyang mga mamamayan at ang kanilang kaligtasan at seguridad laban sa mga kasuklam-suklam na krimen o heinous crimes. Minabuti ng kinatawan ng sambayanang Pilipino na katigan ang patuloy na pagpapataw ng kaparusahang kamatayan. Sa dakong huli na pagkaisahan ng komite na pagtibayan ang paglakip sa konstitusyon ng parusang kamatayan dahil isa itong mahalagang sandata upang mapigilan o mabawasan ang mga kriminal na banta sa katiwasayan ng bayan, maging sa mga inosenteng mamamayan. Napakaraming mahalagang batas pa ang patuloy na nakabinbin at nangangailangan ng ating agarang atensyon. Kailangan pa po ba nating ubusin ang ating panahon para talakayin muli ang matagal na nilang tinapos at isinarang usapin ukol sa parusang kamatayan? Even during the time when our Constitution was in its beginning stage, these great Filipino minds already opposed the abolition of death penalty for heinous crimes through appropriate legislation.
It was for this reason that Article 3, Section 19 was reworded in its present cast, I quote, "Excessive fines shall not be imposed, nor cruel, degrading, or inhuman punishment inflicted. Neither shall death penalty be imposed unless for compelling reason involving heinous crimes. The Congress hereafter provides for it." End of quote. Natigil lamang ang implementasyon nito base sa rekomendasyon ng mga nakaraang Pangulo at naisabatas ang RA o Republic Act 9346 repealing Republic Act 7659, the death penalty law, but not abolishing the death penalty. Death penalty Filipino sa pagnanais na sumugpo sa paglaganap ng iligal na droga sa mahal nating bayang Pilipinas. In 2015, the Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA released a report that 11,309 out of 42,029 barangays in the country, or 26.91%, are considered drug affected. Pero higit na nakakabahala ay ang estadistika dito sa NCR, Mr. President. As of June 2016, 1,577 out of 1,706 barangays are drug affected. That makes it 92.44% in National Capital Region alone. May tinatayang 1.3 million drug users ngayon sa bansa ayon sa datos ng Dangerous Drugs Board. Hayaan ba nating dumating ang araw na maging ang ating mga anak at mahal sa buhay, Mr. President, ay kasama na sa bilang na ito? Masyadong maluwag ang ating batas para sa mga drug traffickers. Sa aking pagsasaliksik at personal na kaalaman tungkol sa illegal drug trade, nabuo ko ang simpleng analysis na may dalawang mukha ang drug trade. Una ay ang mga users na addict sa droga. Pangalawa, Mr. President, ay ang mga drug lords, manufacturers, posers, at protectors na addict naman sa pera. Mas maraming droga, mas maraming kita. Ang mga mayamang drug traffickers na ito ay higit na nakakabahala. Kahit sa sensya, wala pang gamot ang naimbento upang sugpuin ang paggagahaman nila sa pera. Ito ngayon ay tinatawag na wealth addiction. Ang mga adik sa pera ay walang pakialam kung masira ang kinabukasan ng kanilang mga nabibiktima. Basta ang mahalaga, dumami ang kanilang pera. Yes, drug addicts are addicted to drugs, while drug lords